Magandang araw sa inyong lahat mga katablers. Pag-usapan natin yung mga inspirasyon sa buhay. Baga yung mga negative din sa mga small YouTubers, no? Baga yung mga small YouTubers na parang wala nang gana, parang negative na yung isip nila kasi yung subscriber nila parang napakahirap, parang wala na silang pag-asa sa isip nila. Mga katablers, ito lang ang tandaan nyo. Yung iba may nagsabi na hindi ako marunong mag-edit kasi cellphone lang yung ano ko. Yun ang pinaka the best mga katablers. Kahit ano, basta meron ka, gawin mo, basta masaya ka. Mga katablers, ang pinaka the best talaga sa buhay natin, kinakailangan positive always. Kahit anong mangyari, makuha natin yung kaligayahan, basta i-enjoy natin yung life natin, happy tayo, walang problema. Tungkol naman sa YouTube mga katablers, sa mga small YouTubers na 100 to 200 pa to 300 or 1 to 5 pa yung banana nila, yung mga subscriber nila, walang problema yan mga katablers. Yan ang starting na para mag-grow ka sa buhay mo. Alam ko na kaya mo yan. Huwag mawala ng pag-asa yung mga negative. Patuloy lang, i-enjoy lang ang life, i-enjoy. Ako ngayon mga katablers, wala na akong computer kasi sira. Tapos yung laptop ko sira din. Tapos may mga pisa pa na bilhin. So ngayon mga katablers, ipakita ko sa inyo kung paano mag-edit sa cellphone, no? Ang ginamit ko mga katablers yung InShot. Simple lang mga katablers, importante simple lang. Kahit ano simple, basta may ma-upload ka, may makita ka na magandang mga kaligayahan sa sarili, sa isip, sa salita at sa gawa. Mga katablers, importante ma-enjoy ka. Mga katablers, huwag mawala ng pag-asa kasi alam mo kung bakit. Kung negative yung sarili mo, yung isip mo, importante yung negative. At saka positive mga katablers, importante diyan, napaka-importante. Kasi alam mo mga katablers, sa sasakyan or baga sa e-bike or sa battery, hindi tumatakbo kung walang negative at saka positive. Ang pinaka-importante may positive at saka negative. Pero yung pinaka-the best mga katablers, doon ka sa positive. Kasi alam mo kung bakit. Yung positive siya ang nagbigay kaligayahan sa buhay natin. Mga pangarap. Baga, mga hadlang, walang problema. Mag-isip tayo ng mga negative, normal lang yan mga katablers, basta malaki yung positive. Yun ang tandaan nyo. Positive at saka negative, normal lang yan mga katablers. Sa trabaho, may mga positive, may mga negative. Sa trabaho, minsan magkamali ka. Doon sa mali, doon ka matama. Doon sa tama, doon ka magkamali. So mga katablers, simple lang. Kahit anong gadget mo ngayon, basta hilig kang mag-vloggers, mag-vlog, ipatuloy mo yan kasi inspirasyon sa buhay. Passion lang, yun ang tinatawag na passion ba. Kumbaga, wala na tayo sa mundong ito. May makakita, may makarinig, may makapanood. Ang ibig kong sabihin, napakalaga talaga ang negative side mo ngayon na parang nawala ka ng pag-asa. Ako mismo ang magsabi, yan ang inspirasyon mo na mag-positive ka sa buhay mo ngayon. Ipatuloy mo yan mga katablers. Ipatuloy mo yan, ipatuloy mo yang parang na-discourage ka na. Huwag mawala ng pag-asa habang buhay may pag-asa. Yun ang tandaan niyo mga katablers, habang buhay may pag-asa. Baga, kung bumagsak, bumangon ka. Huwag kalimutan habang buhay may pag-asa. Yun ang tandaan nyo palagi. Mga katablers, yun ang tandaan nyo palagi na huwag mawala ng pag-asa. Kasi maraming nag-comment sa akin na parang na-discourage na sila. Tapos pumuntahan ko yung bahay nila, wala na. Yung iba, 3 months na, 5 months na hindi naka-upload at saka hindi naka-active. Pero okay pa rin, at least na may mga positive pa rin sila sa buhay nila. So always remember, positive always. Yung negative mga katablers, okay rin yan. Kasi kung may negative, may positive. Pero ang napakahalaga talaga na mas marami yung positive sa isip mo. Kasi yung positive, doon ka liligaya. At doon mo makamtan ng baga happiness sa buhay ba. Yung positive, doon mo mararamdaman ang tunay na kaligayahan at buhay ng tao mga katablers. Yun ang isipin mo mga katablers. Yun ang isipin mo na kahit anong gadget mo ngayon, cellphone, o kahit nasa bundok ka, basta
may sale site lang. Huwag mawala ng pag-asa. Alam ko mamuni ka rin eh. Huwag mawala ng pag-asa mga katablers, kasi ang pag-asa, siya ang magdala ng kaligayahan sa atin. Yun mga katablers, maraming salamat sa inyong lahat.